Hello, gansa. Nanapod sila umapod mga tro. Ay, siya. Oh my God, doon na din siya diha. Oh my God, mahukbong niya siya ba? Mati, radi mahulog. Oh, grabe eh. Kaninda ka nga kahoy lang, kwaonin no. Guys, malaking kahoy nasa gitna. Yan, nasa gitna yung malaking kahoy. Dito, hindi pa dito. Kaya ito ba? May magagansa dito. Ayan. Dito mga kapatid, ano dito, sa aming balot, ano nila to, i-renovate para gawing swimming pool. Ayan. Ayan o. Gawin nilang swimming pool dito dahil maraming tubig dito. Ayan, may malaking puno dito oh. May mga gansa dito. Para bang mga pato, duck, parang duck or gansa, ano yun, ano ba Tagalog yung gansa. Gawin nila yan ng swimming pool soon. Ano nito? Sobrang laking ano nito ba? O sa gitna oh. Kahoy. Nasa gitna. Malaki. Tapos yan. Grabe oh. Nakakatakot yung ano niya oh. Oh my God, ang laki ng lamok. Kinagat ako ng lamok. Kita nyo ba yung lamok guys? Kita nyo bang lamok?
gulay. Yan, oh. Ano bang tawag dito? Yung kinukuha niya yung ano, kinukuha niya yung mga bato. Bakto? Ito ba yung tawag na bakto? Grabe, oh. Ang lakas, no? Oh my God. Ako lang natakot, baka mahulog yung nagda-drive dyan ba? Nandito kami ngayon sa Membalot Swimming Pool, pero ito ay another swimming pool, pero renovate renovate pa nila. So soon maging swimming pool na din dito. First time kong nakapunta dito. Ilang years na ako dito sa Iligan City. Ngayon lang ako nakapunta sa Membalot Falls or swimming pool. Yung falls nandun sa baba, pero yung swimming pool nandun sa kabila. Itong sulamay. Ayan. Nakabidyo ko. Happy Sunday ngayon mga kapatid. Happy Family Day. Grabe, no? Ilang kayang milyon ang nagasto dito ba? Sobrang laking trabaho uno ni Ani ay. Ayan. Yun, no? Ito yung mga paligid, mga views, mga kakahuyan. Yan, nag-atras na siya. Saan na kaya siya pupunta? Ibang ano naman siya, ibang destination.